vaccine. Bakunanay! Sikitang ligtas! Nagbabantang kalaban na dating napuksa, muling lumalaganap at lubhang nakakahawa. Kaya dapat sabayan ng paghahandang maging ligtas. Nakakabahalang maraming batang tinamaan ng polio, rubella at tigdas. Siguraduhin may paranggalang na malakas. Yeah! Nakahanda na ang bakuna na mabisang pumuksa. Kaya huwag na mangamba't mabalisa kaysa maparalisa sa polio. Ang mga anak nyo agapan ng magpapatak habang maaga pa. Let's go! Walang lunas sa tigdas at rubella. Tanging pang-iwas ay magpabakuna. Kaya maging handa na. Ikaw, ako, tayo, protektado.